Hello guys! Welcome back to my channel, Julia Evangeline. So kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para notify kayo sa mga bago kong videos. So yun guys, nakapag-withdraw na po ako para sa payment ng ating washing machine. Naka-fill up na rin po ako. Na-forget kong i-vlog. Ngayon ko lang naalala. So, eto po ang washing machine. Ayan guys. Na bibilhin ni mama ko for us. So, ayan po. Ayan po siya. So, mamaya i-deliver po sa bahay and i-update ko po kayo. Thank you! Bye-bye! Yo guys! So, nandito po ako ngayon sa Chops to Go. Bumili po ako ng manok. Siyempre, ayan. Wala siyang sweet pero pepper na lang yung pinili ko kasi hindi kakain yung mga bata ko. Ito na po ang binili kong chicken. Hinihintay ko na lang po ang ating sukle. And see you po sa bahay. Nandito po kami sa bahay and nandito na po ang magdi-deliver na washing machine. So, ayan po guys. Kasi, lalagay doon. So, dadalhin na po nila sa loob guys. Ayan po. Kasha. So, ayan po. Ayan po siya guys. Ayan po. So, bubuksan po nila and ayan. So, bubuksan po nila. Okay, guys. So, ayan po. Binuksan po nila. Ayan po. Tcharam! Ayan si Buds. Ayan si Buds. Yung bagong laruan ni Buds. Ang new washing machine. Kahit hindi pa naman sira ang aming washing machine, bumili kami ng bagong washing machine. Ayan guys. Ayan na. So, dito ilalagay yung ano pa. Yung sabon sa kadawni. Ay, nakalak dito. Ayan. Ayan. Yung dawni sa sabon. Diyan nilalagay. Tapos gaganon mo. Same as usual. Ay, Mia, huwag nang galawin. So, ayan guys. Thank you for watching. Don't forget guys to like, subscribe, and bell all po. Thank you so much. Bye!